guys, good morning. Welcome to my vlog, Erin's channel. Today is Saturday weekend. Anong oras na ba ngayon dito? Alas 8 na sa buntag karon guys. Maghimo ko karon og kuan day kanang pandisal og Spanish bread. Ay, kay na miss na nako ang pandisal og Spanish bread. Nagpurong-purong ko ani kay aron nga way mga tagak nga mga buhok kay kuan baya maghimo ko sa mag-slice ko sa pandesal. Ako na ni siya na ano guys na masa gahapon sa hapon. Nya ako na siya gipa rest gipa alsa 24 hours magdamag ako sa gipa alsa. Ako rin siya himuon karon mga magsugod na ta. So what's this? Ito na guys, gagawin na natin. Bigyan ako ng ilaw guys ha.
Ayan na guys, tapos na ako nagluto ng Spanish bread at saka pandesal. Tikman na natin. Itong unahin ko yung pandesal. Ayan o. Fluffy. Sarap. Meron ba akong nakasalang doon? Antayin ko muna. Tapos, magma-okay na yun. Magkakape na ako. Solve na. Tambala lang kahidlaw sa pandisal. Ngayon ta guys. Sarap. Ano naman? Yung Spanish bread. Chuk. Okay. Masarap siya. May cheese sa loob. Yummy. Ito na yung pamahaw ko.
Lami kayo. Lami kayo. Mga tanin niya. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Don't forget to like and share. And watch. Thank you. Bye-bye. God bless us.